Bagong 3-story at 6-classroom school buildings binuksan na sa Kalmay, Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Formal na binuksan kahapon, Pebrero 25 ang 3-story 6-classroom school building sa T.I. Son Rosario Elementary School sa Barangay Kalmay, Dagupan City. Isa ito sa mga natapos ng ipinatayong gusaling pang-edukasyon sa Dagupan City ngayong taon. Dinaluhan ang pagpapasinayan ng mga kawani ng mga education at opisyal ng mga paaralan mula sa ilang barangay sa lungsod. Bukod sa pasilidad, mayroon ding bagong lamesa at upuan para sa mga mag-aral at guro ang bawat silid-aralan. Noong Pebrero 24, matatanda ang inilahad ang pagpapatayo ng isa pang 3-story 6-classroom building sa Salisay Elementary School na inaasahang lalagyan ng air conditioner. Inaasahan na ang mga bagong pasilidad ay magpapabuti ng kalidad ng edukasyon para sa mga mag-aral at sa performance ng mga guro sa naturang paaralan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.